tarong si Ro, murag 3 months. Di madali-dali, daghang lubi na nga. Nga, XX. Ano, trabaho pa sila ng daday na. Dito sa ang pinagkakasalan ng Yolanda. Oh, din, Tacloban. Kalubingan. Paluwian. Eh, bisa dito na mga dahon. Kada sa yuta, waray na ito. Tapos na. Oh, Pagtitot na nga lubin. Pagkumalay. lagi. Mo daw, taga mo bahay sa Yolanda di as udit. Pasti na.